Okay guys, welcome to Webmaster Tutorial. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano gamitin ang Lucky Patcher. Okay? Lucky Patcher guys, para lang yan sa mga rooted phone. Tsaka yung proper install ng PC Box. Okay? So, ano ba yung Lucky Patcher? Ang Lucky Patcher, ayan yung pang-hack ng mga games. Pwede kang bumili ng mga additional feature ng application. Kailangan mo siya ng Lucky Patcher. Kaya tinawag na Lucky Patcher, minsan failed, minsan naman okay, mag-success. So, example natin. Buksan natin ang Lucky Patcher ko. Pwede nyo ma-download to guys sa description natin sa baba. Okay, ito yung Lucky Patcher. So, ipapatch natin yung patch style. Patch style guys, ito yung future sa natin, tawag natin sa bar indicator, yung nakita nyo sa taas, yan yung function nya. So, ang dapat natin gawin dito is open menu patches, support patch for in-app and LBL emulation. Ito, click natin to, then i-apply nyo lang siya guys. Pag apply nyo niyan, mag-aantay lang kayo matapos kung mag-success. So, na-apply ko na yun sa akin kanina. Hindi ko na i-apply yan, ha? Okay. Punta tayo sa flat style. Kung bukas na ba lahat ng future niya. Wi-Fi. Ayan guys, bukas na lahat ng mga icon. So, ganun lang kadali gamitin ang Lucky Patcher. Kung nagustuhan niyo yung video, mag-subscribe kayo para another video updated kayo. Okay? Thank you guys.